Higit 1.5 na milyong pisong halaga ng shabu na sakote sa isang regional high value target. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nasa kote ng otoridad ang nasa 1,564,000 pesos na halaga ng shabu mula sa itinuturing na high-value target sa Rehiyon 1. Ang mga nasabat na shabu may bigat na nasa 230 ang gramo. Nadiskubre ang naturang iligal na droga sa isang 51 anyos na fish pond caretaker sa pamamagitan ng search warrant operation. Agad naman inilagak sa inventaryo ang mga nakalap na ebidensya para sa tamang dokumentasyon habang iginiit ng hanin ng pulisya ang kanilang mahigpit na pagbabantay at pagpuksa sa mga nagpapalaganap ng iligal na droga. Kasama mo na rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.